Hello guys, welcome back to my YouTube channel and this is Leo and today is Monday and so ngayon kaka-receive ko lang yung item na in-order ko online para sa Nmax 155. Today is work time pero ngayon it's still 12:30 in the afternoon, so I still have time to unbox this since break time pa naman eh. So i-check natin yung item na to if kompleto ba yung mga in-order ko na pinadala nila ngayon. So, let's see. Pati din ito, Mudflap gapon, yung extender, yung mataas. So, yan guys, ito na pala yung nabili ko. So, abangan naman ito yung pagkakabit natin dito sa Nmax ko. Kaya natin ito. So, kakabit natin ito. So, what's up guys? So, nandito na tayo sa method natin. So, yung Nmax natin na 155. So, simulan na natin yung pagkabit ng series na binili natin. So, ngayon yung pinakita ko kanina sa in-unbox ko na mga accessories na binili ko. Ito yon. Kakabitan natin dito ng bracket. Saka yung bagong side mirror. Tapos, yung mud extender dito. Tapos kasunod, ito yung matting. Papalitan natin yung black na from the SEC na brand. Saka yung ignition key cover, tank cover. Papalitan natin yung kakabit natin. So kahapon inuna ko na palang ikabit yung SEC bracket para sa top box natin. So ito yung nakabit ko. Tapos na siyang kinabit ko. Madali lang pa siya ikabit eh, kasi tatanggalin na yung apat na bolt dito, saka ilalagay na din to. So yung kasunod na ilalagay pa natin, so base sa mga binili kong accessories, kasama na din to yung sa mud na protector para di umabot yung putik dito, saka yung cover sa shock. So yan. So, simulan na natin. So, hopefully matapos ko itong ikabit lahat. So, baka bukas ko pa matapos to. So, unahin ko muna yung yung mas madali na ikabit natin. Ha? Sige. So, mga tol, so di ko na pagpatuloy yung ikabit kanina dun sa office yung mga accessories. Kasi medyo madilim na. So dito na natin papatuloy yung pagkabit ng mga accessories sa Nmax. So simulan na natin. So guys, ang una ikakabit natin is itong ignition cover ng Nmax. So the brand is SEC. So let's take a look. So ito na yung yung cover. So makita mo yung pinili ko.
So magkaiba ito sa ibang ignition cover kasi yung iba dikit na to eh, pero ito separate. So ang gagawin na natin is ididikit. So may kasamang adhesive na 3M, dalawa, para sa dalawang cover din ito. So simulan na natin. First, pupunasan natin yung Mudflap para walang guys, ang isusunod naman natin is itong tank cover. Bali yung brand din, SEC. So tignan natin. Tank cover na ikakabit natin. So ang ganda na. So susunod natin, kakabit na natin. Susunod natin ikabit is itong matting na Nmax. Same pa din yung brand na pinili ko, yung SEC. So maganda din to. So tignan natin. So ito na yung nabili ko. Ito yung sa may likuran. So yung pinili kong color yung black. Pinagkaiba ito sa ibang matting, isa lang yung screw dun may kakabit, pero same pa rin yung mga lock na goma. At kasusunod naman natin is ito. Medyo rubber din yung gitna, tapos sa may gitna ito yung metal, same rin sa isa rin. So kakabit na natin to. So guys, ito na din ulit yung pang-apat.
na kakabit natin yung Nmax front fender or extender sa harapan. So, pinili ko din tong SEC kasi I think mas detalyado ata yung fender niya. Tapos maganda. So, makita nyo naman, ito, may allowance dito sa gilid para yung sa ikakabit na screw. So, kaya ang kagandahan dito, naka-inbus yung Nmax na word. Kita nyan. Oh, maganda to. Solid. SEC pa din yung brand. Parang nag-advertise na ako ng SEC. So, maganda din to. And ito, pagkabili ko may kasama siyang screw. Yung nuts. Ito yung kasama ng screw na bolt. Yan. Kasama yan sa pagbili ko dito. So maganda dito. Kakabit na natin to. Kaya natin bali, yung isang araw, binutasan ko na to. So ito na. Kaya nakabit ko na, nalock ko na yung lahat. Dito. So, ibabalik na natin. Ito naman yung kasunod, yung tawag dito, shock cover. Para protection din to sa putik na sa shock. So ewan ko lang kung effective ba to gamitin na itakip ng shock. So dalawa, so sa magkabila, left and right. Ito ata yung pagkakabit nito. So tignan natin if tatagal to siya sa Nmax natin sa may shock. So, isa din to si kakabit natin. So, kakabit na to. Ito naman yung kakabit natin. Cover ng shock. So mga tol, yun na yung mga accessories na ikabit ko. Except lang sa top box, tsaka yung windshield bracket, at tsaka yung side mirror. Hindi ko nasama doon. Pero isasama natin yung sa ibang video ko kung paano ikabit yun. And then, sa price naman ng mga parts na accessories na binili ko, ito yun, mga presyo na. Kasi dito, ito naman yung mga price nila. So pakitignan na lang dito kung interesado ba kayo bibili dito. Tsaka nandito na din yung pangalan ng seller sa Shopee na binilihan ko.
mura naman ata dito. So dito na lang ako bumili. So tingnan nyo lang yung presyo nila kung gusto nyo ba yung price nila. So again, thank you for watching this video. Sana nakatulong dito sa mga bagong owner ng Nmax tapos gustong bumili ng mga accessories para sa motor nila. So hopefully nakakatulong dito. So again, if gusto nyo yung video na to, hopefully you're gonna support my channel by subscribing. And if gusto nyo pa yung makita yung ibang mga videos na gagawin ko party sa motor, kindly click the notification below para ma-notify po kayo kung ano yung mga bagong video na in-upload ko. So again, salamat sa papanood. Thank you.